Hello mga guys. <laughs> Di ba ganyan pag vlogger? Hello mga guys. Ako po pala si Banat Bay. Gusto ko lang magkomento dun sa lumabas na balita. No, na Kesyo itong NUJP, JP, eh pinagsosorry ito si Spokes Harry. Dahil dun sa ginawa niya dun sa isang reporter na CNN Philippines. Alam niyo po, napaka... Gago lang talaga nitong mga taga-NUJP, ano? Ang linaw-linaw naman na na-misinterpret nung uh, reporter ng CNN Philippines yung sinabi ni Spokes Harry. Ang linaw doon na sinabi ni Spokes Harry na hindi tayo pwedeng tumulad sa Wuhan. Wuhan no ah, hindi huban sa ang Wuhan. Iyan e, o isang party lamang yan. Maliit na party lang yan sa China. Kasi ho, doon, nag-mass testing doon lahat ng mga citizen nila doon o sabi na natin lahat ng na mga residente nila doon eh may mass testing ng ng kanyang kanilang gobyerno. Eh parang ang dating gusto ganun gawin dito. Sandali, bansa ho tayo. Ang populasyon ho natin is 100 million mahigit. Hindi ho kakayanin financially at hindi rin ho possible in terms of uh, uh supplies. Alam naman ho natin na nagkakaano-ano yan eh. Uh, ngayon nga eh, hirap na hirap nang magano mag, magka magkaroon ng uh, mass testing sa mga lahat, sa mga OFW. Di ba hanggang ngayon, ang dami pang hindi nakakaalis na mga OFW sa mga hotel nila dahil nga ho, eh, kulang-kulang ho. Kulang ho ang pasilidad. Yan nga ho ang tinututukan ng ating gobyerno. Kaya nga ho na si Vince Diso, na in charge dyan sa testing-testing na yan. Kaya nga meron tinatawag na tatlong T. Testing, uh, tracing, and treatment. So meron nung programa tayo. Pero in terms of ikukumpare mo sa Wuhan, yun know, ang malinaw na sinabi ni Spokes. Kung ikukumpare mo sa Wuhan, ang Pilipinas, hindi ho tayo ganun. Hindi ganun ang mass testing natin. More on targeted. So pinipili muna ho. Kasi ho, hindi hindi ho posible. Hindi ho realistic yung sinasabi. Tapos, ang binalita nitong CNN Philippines, keso, walang mass mass testing program ang ating gobyerno. O ano nangyari? Nag-cause ng panic nag ng uh, kung ano anong galit sa gobyerno tong mga nasa Twitter o oh, sinakyan pa ng artista, sinakyan pa ni Angel Luxin, sinakyan pa ni nila po, kuha oh, nga mo yon. Kaysa nag-andaming sumakay, nagpapanik, nagkaroon ng confusion. Oh. Tapos yung pala mali ang pagka pagka-interpret. Ngayon, gustong pa-apologize ng NUJP. Eh ang linaw na nagkamali yung CNN Philippines ng reporter alatang nang gugulo lang itong mga ito. Eh. Ano ba talaga gusto ninyo? Gusto nyo ba ninyo na magpanik ang tao? Gusto nyo ba mag, magkaroon ng gulo? At ma uh, mainis ang, ang tao sa gobyerno? O gusto nyo ma-inform ang tao ng tama? Ang labo eh. Akala ko ba media kayo? Supposedly, kayo ang katuwang ng ating uh, gobyerno para ma-inform ang mga taong bayan ng tamang balita. Eh parang gusto ninyo gulo eh. Ano ba talaga? Oh, pinapatunayan nyo tuloy na talagang mga kampong kay ng mga makaliwang grupo. Ang labo naman ninyo. in totoo lang, oh, ang totoo lang, ano ba talagang layunin ninyo sa Pilipinas? Gulo o kaayusan? Information o disinformation? Eh kayo ang panggulo dito eh. Kayo dapat ang mag-sorry ah, sa ating ah, gobyerno. At pang pangalawa, spokesari, napakalina ho sa batas. Napakalina ho sa batas sa bayanihan ah. Hindi na ho ako magmamagaling, pero napakalina ho doon. Pag ang isang individual nag-cause ng panic o kaya nag-cause ng confusion, eh mananagot siya sa batas. Eh sana ho, sampahan nyo ng kaso itong taga-CNN na ito. Eh napakalino naman na yan. Eh abogado po kayo. Huwag mo bastang patawarin. Bakit ho? Kasi pag pinatawad nyo, eh paulit-ulit na lang ho yung mga, mga mainstream media na naglalabas ng fake news. 'Di diba Eh hanggang walang nasasampulan sa kanila, hindi ho sila mag-iingat. Eh, isang problema ho natin. O ilan na ho na ganyan? O si Maria Reza, sinabi niya 11 million ang mawawalan. O. 'Di ba? trabaho. Abay, nakakapanik naman ho talaga 'yan. So ang dating sa international, sa international niya 'to sinabi, ah. Ay, si Duterte pinasara ang ano, 11 million na na empleyado na kumpanyang may 11 milyon na empleyado. O, pangalawa, yung lockdown Nauna nilang sinabi kaysa sa sinabi ng gobyerno, to nagpanik tuloy mga tao, nagpunta sa grocery, nagkaroon tuloy ng mass gathering sa grocery. O, e, nag paano na yung mga nahawa doon? Di ba Eh sana ho, e, hindi na ho sila nag-iingat. Yun po ang point natin eh. Kasi ho, pinagbibigyan ng pinagbibigyan ng ating gobyerno. So, panawagan ko kay Spokes at saka kung sino mga nasa gobyerno, E sample nyo na ho itong mga naglalabas ng fake news. E kung ang simoka nga yung pagkakamali na galing pa mula sa mainstream media, yung Philippine Star, ha? E na ano ng NBI? O eh ano pa kaya itong mga ito na nagpo-cause ng panic? E yun, walang panic na na-cause doon. Kinuha lang yung picture sa Philippine Star. Inilabas niya at sinabi niya, o oh, ito, ang gobyerno natin, inaalagaan ang mga ating mga frontliner. Walang panic yun, ha? Pero inibistigaan ng NBI. Eh, pa kaya yung mga fake news na nilabas sa mainstream media kung saan nagkikreate ng confusion at panic na alinaw sa batas nun? Ayun lang po ating panawagan sa ating gobyerno na sana ho, eh, sampulan nyo na ho itong mga ito. O yun po, salamat po mga guys. No, salamat mga guys. Sige ganun pa. Shhh.